Binenta. Wala pa ba? Out! Out. Daming lamok. OMG, wala. Ay, thank you, Atiana. Ay, thank you. Shit. Thank you, thank you. Yes. Oh my goodness. Bake Mac ba? Napakayaman naman ng pa-tournament na to. 550 entrance natin, hype ka naman. Tama lang, tama lang. Tsaka yung mga line judge lang naman, tsaka mga anong binibigyan. Ay! Ay! Bango? Naamoy ko yun. Parang ayaw ko na mag-line eh. Sorry, hindi kaya, hindi kaya. Lalo na pag kila kuya mo yung ano naman. Ayoko na mag-line judge yung mga ganun. Nakakatakot. Mamaya magkamali ng tawag. Putang ina naman. Dami. Sumingaw pa kasi. Tagal mo wala nung amoy. Ay! Ganda naman ng t-shirt niya, Ate ano. Jersey. Sayang. Kinatakad doon. Uy, grabe ka, Ate Bajin. Yung weakness talaga ni Ate Len yung backhand.
masarap yung pagkain ng umpire. Chicken inasal. Yun lang. Ah! Ano ko ayun? Ang galing yan. Kuya AJ. Grabe. Nanalo ba sila? Kaya tayo. Si Kuya Janjan, 2-0 na eh. Oo. Si Kuya Janjan kakampi niya, 2-0 na. Hindi si Kuya Janjan kakampi niya. Sir Leo. Sir Leo kapartner Kuya AJ. Grabe din yung footwork ni Ate Woo! Dea. Teka, online judge pala ako. Sa gugutom pa. Galing. Hirap. Whoa! Oh, angas. Diyan mataas yung net. The Giant Slayer. Ay. O yun. Naharap ka sa sila eh. The following players, please get ready. Next game of court number 1 is the Bulacan Batangas versus Boy and La, ito magandang on laro. court number 2, Pedro Brown versus Kenny. 21 pa lang. Abot pa On tayo court dyan. number 3, Janjan, JJ Brian versus AJ court number 3. Dami naman pong net kill. Correction. Grabe. Next game of court number 1. Next the Bulacan Mapigilang di mag-cheer. Patayan ba? Ate Kate! Ate Kate! Hello ka dyan.